Ay! Nakuha na. Hello mga moms! Hi po! Good afternoon! So, nandito kami ngayon sa Ilog, obviously, no? At nariligo kami. At kasama ko si Gwen Comang. Hello po! Hello po! Dito ko sa kabilang angle kasi Parang ang fresh ko siya sa cam mo. mukhang fresh naman na. Okay naman. Diba? Sandali lang yung hair doctor. Kachakin. Kailan pa-arrange? At, Ayun. ah, Pero maliit lang yung angle ng mukha. Ganyan. Ganyan na lang. parang kahit hindi naman. Oh, di ba? Parang hindi kayo Ang takpan. liit lang. Oh, di ba? Okay, ito pag-usapan natin kasi syempre nalalapit na ang December kasi bare months na. Huwag mo na ipaalala, Ting. Oo, hindi pag-usapan na kasi 'di ba, alam mo 'yan, excited tayo kasi napakarami nating work, may mga events, may mga racket. And ang pinaka-importante, ang dami nating gastusin that day. That season. Yeah. Ano pinaka mo? Ano mga pinaka inaasahan mo for this season? I mean, this coming December or Sana maraming racket. marami pang Oh, maraming trabaho bukod sa vlog kasi ay kung asahan natin yung vlog sa December parang 50-50 din kasi wala dito si Madam. So, sana maraming kukuha sa serbisyo natin. Correct. Dito ako totoo po yung sinabi ni Gwen. Alam niyo po mga moms, no? Kapag kami nag-upload tapos wala si Brenda, talagang hindi siya ganun kawaw. Though may mga nanonood pa rin naman, pero iba pa rin talaga kapag nandiyan yung presence niya. Pero anyway, kaya nga po kami, lagi namin pinopromote sa inyo na sana subscribe at i-follow nyo kami everyday sa aming mga ginagawa. Okay. Nandyan man si Brenda o wala sa aming mga videos. Okay. Ay, ikaw ba meron ka ng may plano ka na ba for December? Kasi mga October kasi or October talaga may papasok na yung mga Bookings, bookings inquiries. September pa ngayon. So parang dihado pa. So if ever na walang papasok ngayong October, mag-Manila muna ako mag-racket. Tapos uwi lang ako ng Pasko. Kay Mamo Jane. Hindi. Or Maghanap. basta doon. basta may client. Oh. Ganun talaga mangyayari. Kailangan natin maghanap parehas. Maghanap tayo kasi kung aasa nga tayo sa vlogging, baka wala tayong hamon sa Sa Pasko. sa Pasko kasi ganitong mga kasi nagbabawas po si Meta ng ads sa mga videos. It's because para pa bonus Sa December. sa mga tauhan naman ni Meta. So babawi siya is mga April pa. sa atin. Oo. Kaya ganon. Ganun pala. Totoo ba? Oo. Yun ang Yan ang explanation kasi pag dating talaga ng bear, mahina talaga yung especially sa atin, Hana, wala naman tayong mga pangalan. May mga pangalan na tayo pero hindi ganun ka. Ingay ka. Kaya si Meta is magbabawas siya sa atin. Yung maapektuhan talaga is tayo. Hindi naman masyadong apektuhan yung malalaking content creator kasi malalaki naman talaga yung sound. Maapektuhan siguro sila pero maliliit na amount lang. Sa atin talaga parang yung 1% ng talaga ng parang income it's na. a big na talaga sa atin. Okay. Ano ba mga namimiss mo sa Pasko? Ano yung mga hinahanap-hanap mo? Ganun. Dati, nung sa Manila pa is yung sa isang araw, 3 yung racket, 2. Oo. Yun. Sa isang araw, no? Ay! Yung lagari ba? Oo. Yung lagari. Oo, yung umaga, tanghali, gabi, may mga event tayo. Tapos, yung hindi mo na-expect na mga tip, ng mga nagkukuha sa'yo, yun. Di ba, naalala mo, may nagtipa sa atin ng ng 5,000 each. Iba pa yung TF namin, ha? Tapos yung mga may papayong ka, may Pag-grocery. pag-grocery, na kasali ka pala sa raffle. May pa-electric pan ka pag uwi. Ganon, yun yung na-miss ko. Dito kasi sa Mindanao talaga, sa mga racket guys, sa totoo lang, kung sino yung pinakamura na host or na entertainer, yun yung kukunin nila. Sobrang talaga, yung parang bumagsak yung yung isipin mo, mag-racket ka sa Manila, yung rate mo is 5,000. 10,000, ganun.
pinakamababa na yung 5,000. Dito, ang pinakamababa ay 1,000 talaga. Oo. Sayang naman yun. Ha? Sayang din. Yung talent. Sayang yung talent, tapos gano'n lang yung Oo, ibabayad. yun Kaya nga. sana sa mga client out there, kung alam nyo namang worth it, diba? Ibigay nyo naman po yung TF Oo. na nararapat. Kahit wala ng bonus. Nung unang ko nga tumanggap dito ng mga racket-racket, sabi ko talaga, oh my God, hindi ganito yung TF ko. Pero, since na wala kang Hindi naman po dahil sa magaling kami. Kumbaga, hindi sa, kami, nagmamahal. Oo. Pero kasi guys, hindi nyo binabayaran sa amin yung pagkatao namin, binabayaran nyo po sa amin yung talento namin kasi kasi kung kaya nyo, bakit kayo kukuha pa? Diba? So, binabayaran nyo po sa amin yung talento namin na ilang taon namin pinaghasaan, diba? So, nung una talaga, parang sabi ko, oh my God, hindi sa nag-iinarte ha, pero sa pagod kasi guys, ilang beses kami magpalit ng damit, mag-makeup pa kami, magtakong pa kami, pag-uwi sa amin, nagka-cramps pa yung mga paa namin. Pero dahil nga trabaho, kaya ginagawa namin, pero sana worth it din yung bayad. Diba? Okay, ngayon naman, pag-usapan natin. Kasi, ito yung unang Pasko na wala na si wala mother. Si mother. Okay. May naisip ka, ano ba mga mamimiss mo sa tingin mo na ginagawa niyo, no? Yung regaluhan namin siya. Tapos nagtampo siya kasi hindi niya alam na may regalo siya. Kinabukasan, di ba 24 ng gabi. So nagbukasan na ng sa kanya. Pinapabuksan namin is kinabukasan pa 25 talaga. Oo. Kaya magtampo-tampuhan siya kasi nga daw lang sa kanya, ganun. Kahit hindi siya extra, alam namin yung ramdam namin na nagtampo siya. Tapos pagbubuksan na, yun na, tuwang-tuwa na siya. Ano mga namimiss mo kay... Yung tawa niya, at saka yung pagkamaldita niya. Nagtataray pa rin siya? Oo, Diyos ko. Yung mga ganun. Bigla siya nag-make face kapag hindi niya masabi. Tapos, dati, nung makapagsalita pa siya, pero ganun. Yung mga ganun siya. Pero, ganun talaga ang buhay. Wala na siya. Namimiss mo siya? Of course. Kung sakali na magkikita kayo o makikita mo siya itong Pasko, tapos meron kang gustong iregalo sa kanya, Apo. iaabot ka sa kanya, ha? Apo. Apo agad? Oo, kasi yun yata yung hindi ko pa naibigay. Diba? Yung parang siguro sobrang happy ng nanay ko kahit nawala siya. Kung nakita mo lang sana niya, ako kasi yung panganay, tapos wala pa akong apo na inaibigay. Diba? Ako rin, kahit biro lang yung sinasabi ni mama nun sa akin. Yun daw, sabi niya. Yun talaga yung una ko, kahit siguro sabihin natin baog ako, hahanap ako ng way na bibigyan siya ng apo. Bigyan siya ng apo. Kung meron kang Christmas wish, ano yun? Yung gusto, halimbawa, si Santa Claus, hiningian ka ng Christmas wish, ano yung gusto? Ibalik niya yung nanay ko. For a day, ha? For a day. For a day? Oo, ibalik niya. Tapos magbanding kami all day. Tapos, mag-wish ulit ako. I-extend niya ulit. Yung wish? Isa lang wish siya. Oh, yun lang. Yun lang talaga. Meron ka pa bang mga hindi nasasabi o may gusto ka bang na dapat nasabi ko sa'yo? Kasi at least ikaw pala nung nandun ka sa tabi niya. Diba, no? Meron ka pa bang hindi nasasabi sa kanya? Sorry lang siguro. Sorry. Dahil? Siguro, minsan talaga, hindi naman natin mapufulfill yung ng magulang natin. Hindi natin lahat maibigay. So, yun lang siguro. Sorry and thank you. Kasi kahit papaano, niluwal niya ako dito, kahit magkamukha kami, kahit lot of discriminations and may discrimination? Oo, lot of discrimination na ganito itsura. O bakit? Kasi nga 'di ba ang layo ng itsura ko sa mga kapatid ko. Oo, parang ampon niya. Dahil doon. Oo. Pero thankful pa rin. Yun na nagpapatunay na anak ka niya kasi kamukha mo siya. Pero thankful pa rin talaga ako kasi nga kahit pa paano itong mukhang to napapakinabangan.
Aanhin ko man yung maganda, pero ganda lang, diba? Ganda lang, tas walang. Pero syempre kung maganda ka, tas may talent ka. Kung maganda ako, talent ako, may sakit na rin siguro ako. Malamang. Kasi patira ako, ganon. Ayan. Sana this Christmas, meron ka, sige, ano yung sana mo this Christmas? Ayan. Sana ngayong Pasko, tas dugtongan mo Sana ngayong Pasko, good health ng yung pamilya ko. sa kanila. Oh, sa kanila lang lahat. Para sa sarili mo. Sana ngayong Pasko, Ganun din, good health. Kasi paano ko ma-provide yung pangangailangan nila kung may sakit ako? Hindi na ako mag-aano ng mga material. Kasi, yung material kasi nawawala yun eh. Parang lilipas, ganun. Sa akin talaga is good health. Kasi, hindi mo makuha yung material na yun kung sakitin may ka. sakit ka na. Oo. So, yun lang, good health lang. And, hindi lang naman sa pamilya ko siguro, sa lahat ng tao na kapalibot at sa buong mundo, good health na rin. Ay, taray. O, ikaw, ano yung sana ngayong Pasko mo? Ayun lang. Sana ngayong Pasko, nakapag-usap kami ni Mama, kahit sa panaginip lang. Yung talagang, yung alam kong wala na siya, yung alam kong, alam mo yun, hindi na kami makikita. Kasi nga, di ba namatay siya, wala Kasi nung nawala siya, nung nalagot na siya nila, wala ako sa tabi niya. So, yun lang, sana, yun lang yung wish na gusto ko. Pinigilan ko Pinigilan ko. Ano to? Uy, ano to? Hindi tayo iiyak. Ano pa? Si Mother doon, masaya na. So, hayaan natin sila masaya kasi gusto din nilang masaya tayo. Yun lang, parang, siguro, yun kasi, kaya yung lamang ko kasi sa'yo is, namatay yung nanay ko, nandun ako. Ikaw kasi, namatay yung mama mo, wala ka. Wala ako. So, yun lang. Kung isang, yung totoo pa rin na wish, sana yun lang, yung masabi ko pa lahat ng gusto ko sabihin sa kanya. Kung gaano ko nagpapasalamat sa lahat. Kung ano, yung lahat ng love. Sino bang in-interview nito? Ako, ikaw. Ikaw yung umiyak. Loka ka. Kasi for the past March, after nating mawala ng magulang, di ba? Bumalik naman tayo agad dito sa hinaguan yun. Na siguro akala ng iba. Okay tayo, di ba? Okay kami, na nagliliwaliw lang kami. Di nila alam, gabi-gabi kami umiiyak. Nag-deep in our hearts. Di ba nung nagtabi lang nga tayo? Oo. Bigla lang. Bigla lang to nag-sound trip. So ayoko rin naman sabayan yung emosyon niya kasi gusto ko namnamin niya. Alam ko naman din na na nakatalikod ka. Na ayaw niya ako sabayan, baka mag-joint pa kami. So yun lang. And sana mas maging jolly pa yung Pasko kahit wala na si Mama dyan. Actually, yung plan namin yung Pasko is hindi kami sa bahay mag-celebrate. Mag-beach kami with my family. And sponsor nun yung kapatid ko. Yun, nasa abroad? Hindi, si Jok. Si Jok. Kasi makuha na yung bonus eh. Gusto nga niya mag-Siargao daw kami. Kaso lang si father is bawal siyang mag-travel malayo kasi umusuka ba. Mahihilo rin. Sabi ko, kahit hindi man lang doon, pwede rin sa Camiguin. Kung hindi talaga matuloy doon, kahit doon na lang sa Initaw na beach, dahil kukuha kami ng kwarto, na magkasama kami sa isang room. Yun lang yung mga family ko. Ano pa, mas i-celebrate pa yung oras na kasama pa natin yung mga magulang na. Lalo nung isang araw, nagpunta kami ng sementeryo, yung tatay ko iyak ng iyak. Na-miss niya. Sobra. Mararamdaman mo. Yung gusto ko ring umiyak, pero gusto ko na, ayoko nung makita nila kung ganun, iyakin. Kahit yung sabay hindi ako umiiyak. Umiiyak ako paggabi. Yung tulog na sila lahat. Tapos hinang-hina yung hagulhol kasi hindi ako nahihiya pero ayoko kasi nilang makitaan na nanghihina ka. Kasi nga, sabi nga nila, ikaw na nga lang yung nilolook forward namin ngayon kasi nga wala na si Mama. Tapos manghina ka pa, so paano na lang kami, diba? Ayan, tapusin na lang natin ito. Ano to? Kasi baka mamaya kusap na kami umabot. Parang ang plano ko lang sana talaga pag-usapan lang sana namin
namimiss namin trabaho, no? And sana talaga ngayong December marami kaming racket para Yes, ano. marami kaming show. Oo. Not just for us, but for our families. Kasi masaya talaga ang Pasko no pag marami tayong pera, no? Lahat naman tayo for sure. Oo, parang ang jolly-jolly kasi pag bilang lang talaga yung pera mo sa wallet, parang ang Pasko hirap pa ba? tumawa. Pasko pa ba? Oo. So, ayun. Kaya naman, don't forget to like, share, and subscribe this video. Yes. Penguin and Gwen Comang sa kanyang FB page and YouTube channel. And of course, sa may TikTok, Penguin din. Ay, na rin. Oo. Ayun. Ma'am Shiji po sa aking FB and YouTube. Thank you so much. Thank you so much. Advance Merry Christmas! PM lang kayo ha kung kailangan nyo kami. Oo. Tagalaba. Ha?